Ayan o. Yun, nabalaho. Okay, boilo. Yun. Ayun na, nabalaho na. Tabi-tabi. Nabalaho mga kamaster. Yan o. Nangangamoy na yung ano. Naku. Ano na yung gulong mga kamaster. Yan o. Maputik kasi dito mga kamaster o. Alanganin ng ano. Ayan, atras ulit, atras. Ayan, boy. Buboilo ulit yan mga kamaster oh. Nausok na yung gulong mga kamaster oh. Hello, sige, yun, ayan na, malapit na. Ayan na, yun, nakaahon din. Nakaahon din mga kamaster oh. Ayan o. Yun yung dinaanan niya ng ano, gulong. Galing na pala doon. Ha? Traktora? Yun o. Nadaanan na pala ng ano, traktora. Master. Umuwi na mga kamaster, hindi kayang pumasok dahil ano, maputik. Ano?